spirit guide messenger po. Welcome back po. So ngayon guys, ang gagawin nating uh, reading sa ating baraha ay hihingi tayo ng mensahe mula sa high dimension. So spiritual reading po tayo. At wala na po tayong ibang tatanungin sa baraha kundi kung ano ang susunod na hakbang upang maging masaya ang inyong pamumuhay, ang inyong buhay ano? At uh, ano ba ang kailangang uh, gawin nyo para mamuhay kayo? ng matiwasay, ano. So, yan lang ang itatanong natin sa ating baraha ngayon. Wala nang iba. And, uh, kayo naman ang nakakaalam kung anong sitwasyon ng meron kayo ngayon, ano. So, tanggapin nyo ang mensahe uh, kung sa tingin nyo, no na naka-resonate kayo. Uy, parang tinamaan ako sa mga uh, mensaheng ito, ano. So, pwede kayong pumili ng kahit ilang pirasong number, ano. Uh, ngayon ina naisip ko no, kasi usually kasi palaging ginagawa natin tatlong card lang. So ngayon dami-damihan natin. Kaya kaya guys, ano siguro kaya nandito, kaya nandito kayo ngayon sa aking channel. Malamang na ang inyong gabay ay may gustong ihatid sa inyong mensahe. So maigi siguro na mag-journal na lang kayo. At uh, maari siguro yung naririsib nyong uh, mensahe ngayon, maring sa kasalukuyan may connection sa inyo kung sa tingin nyo wala naman malamang na nauna na ang sagot sa inyong katanungan kaya mas maiging i-journal nyo na lang siya para pag dumating yung time ay ayun pala ang kasagutan ganyan po talaga sa spirituality ano? Uh, minsan na, nauuna na ang sagot for example uh, ako ano before before ba ako maging spiritual awaken ano um, nag apply ako ng trabaho So, sig nung nag-apply ako na trabaho, ilang months din ako naghanap pa, no? Tapos, nung meron ako na-receive na, na, na sagot na hindi ako matatanggap, pero sige pa rin ako na-apply ng-apply. Ngayon, natanggap ko na pala yung kasagutan. Hindi ko lang namalayan. Kaya, ang nangyari sa akin hindi na ako nagtrabaho sa kumpanya. Dati ako nagtrabaho sa travel agency. So, yun doon ako nag-focus kada mag-apply mag, mag, mag ako, maghahanap ako ng interview, mag, magpapa uh, tawag dito, magpapaschedule ako ng interview. Puro ganong trabaho ang hinahanap ko sa travel agency. Eh, kaya pala sinabi na hindi na ako makakapag-apply sa ganun dahil papasok pala tayo sa COVID. Yun. So, ganyan guys ha. Kaya hindi nyo alam kung ano yung pinaka dahilan kung bakit hindi kayo ina na natanggap sa ina-applyan nyo. Dahil meron talagang rason. Mari siguro hindi nyo alam dahil hindi pa kayo uh, spiritual awakened na tao, di ba? So, ngayon, etong ating reading, Uh, gawin nyo lang itong reference. At uh, kung hindi naman kayo gumagawa ng journal, balikan nyo na lang to after ilang months. Okay? At kayo na ang bahala. Okay? So, ngayon, kukuha tayo ng... Usually kasi tatlo eh. Ang gawin na lang natin, lima. lima. Limang card ang gagamitin natin ngayon. Ano? And then, hmm, lagyan natin ng number, ano. Kasi, para alam nyo. So, ito ang ating card 1, card 2, card 3, card 4, and card 5. Nakakita nyo pa ba yan? So, ngayon, ito guys, ano, sa pagpili, kahit ilang card piliin nyo. Kung, yan ba ang kutob nyo, ano. So, nasa sa inyo na yan, kung ilang card ang gusto nyo piliin. Kayo na ang bahala. At, ah, uh, pwede nyo balik-balikan itong video or yung mga mensahe na matatanggap nyo, i-journal nyo, okay? Para malaman nyo kung ano talaga ang, ah, uh, ang rason kung bakit kayo nandito at, ah, uh, kung bakit ganun ang mensahe, okay? So, pili na po kayo, guys. Para sa pumili ng card number one, so, meron tayong malakay na baraha, no? And, eto na yung pinaka mensahe. So, meron tayong linking with spirit. And, potential gateway. Beginnings and dignity. Hmm. Nakakita pa sa screen. Ayan. So, dito ano, sa ating limang baraha. At ito sabi ko kanina, no? maaaring yung mensahe matatanggap nyo dito, maaaring tapos na ang mga pangyayari or ngayon palang mangyayari sa inyo. No? Kaya sabi ko sa inyo kanina, ang advice ko, gumawa kayo ng journal nyo. Okay? Kung hindi naman kayo mahilig maggumawa ng journal, magsulat, then um, balikan nyo na lang itong video ko. Ito. Okay? So, nakikita ako sa ating baraha. No? Sinasabi na, Mm. Pag-ingatan mo 'yung iyong spirit. Okay? Yung iyong, iyong spiritual body. Hmm. Sinasabi ng baraha na connect with God and pray a lot. Magdasal ka. Kumonekta ka sa Panginoon. Kung ano man ang iyong religion ano, hindi ko alam, pero 'yan ang sinasabi ng baraha sa iyo. At uh, sinasabi na makipag-communicate ka sa iyong spirit guide. Okay? And dito naman sa ating potential gateway sinasabi na meron kang isang bagong kurso o kaya naman ruta na darating sa iyong kamalayan ano. Hmm. Oras na upang gamitin mo ang iyong kaalaman at kumpletuhin mo ang mga gawaing nasa kamay mo na. Hmm. Habang tinatapos mo ang isang aspeto ng iyong buhay, simulan mo ang pag-iisip tungkol sa kung ano ba ang gusto mong gawin sa sa susunod pa ano. Hmm ito ang bahagi ng iyong paglalakbay ng paglalakbay sa buhay mo no or sinasabing yung iyong life journey ano. Mm. Sinasabi sa inang baraha na ikaw ay patuloy na nagbabago, umuunlad ka. Mm. Mari ka makaramdam ng kasiyahan, contentment at mm pagmamalaki din ano. Uh, kasi nga may nagawa ka siguro na may nagawa ka siguro para may nagawa hindi ko alam po ano ng klase nagawa mo no or siguro may nakamtan ka sa buhay mo hmm. at uh, malaki man o maliit ano pero hmm, sinasabi ng baraha na ganyan ang pakiramdam mo hmm. at sinasabi ng baraha na mayroong pagiging uh, produktibo organ gantimpalang darating sa iyo ito ay bilang isang ano eh, isang bonus para sa iyong pagsisikap. Siguro nagsikap ka siguro ano. Kaya may darating sa iyong gantimpala. Yan ang sinasabi ng baraha. Hmm. Ang good fortune sinasabi ano. Ang good fortune ay mapagtatanto mo ito ay katibayan ikaw ay naglalagay ng sapat na lakas sa iyong life journey ano para makaahon ka sa lahat ng iyong m sa lahat ng iyong ninanais. Mm. Then dito sa ating beginnings na baraha, no. Sinasabi nito, no, ang mga memories ay maaring madama ng iyong puso na may mga sari-saring damdamin, puno ng emosyon. Hmm. Mahalagang alalahanin mo na tama na, uh, na tama ang iyong nakaraan na, no, nang walang nakikitang mas mabuti or mas masahol pa kaysa noon. Hmm. Ang mga taong dati mong uh, kakilala or mga taong nakilala mo before ano baka bumalik sa iyong buhay nang hindi mo inaasahan ano. So hindi na ako magbibigay ng mga example ha. Yung ibibigay ko lang sa inyo yung mensahe talaga ng baraha and then kayo na po ang bahala mag-isip kung ano ba ang mensahe nito para sa inyo ano. Hmm. So sinasabi ng baraha, no, ang mga bata ay maaaring maging isang mahalagang issue para sa'yo. O kaya naman, maaaring kailangan mo, ikaw mismo, no, na kailangan mong kumunekta sa iyong inner child. So yan ang pahiwatig ng ating baraha. Then dito sa ating dignity naman, hmm, sinasabi na maganda ang takbo ng mga bagay para sa'yo. Ngayong dumating na ang panahon mo, Oras na para magpasya ka. Kung anong gagawin mo sa susunod, ano? Hmm. Kung anong gagawin mong susunod na malaking proyekto para sa sarili mo. O kaya naman, maari mong uh, piliin magpatuloy sa pagbuo ng tagumpay. Hmm, or magpatuloy ka sa isang bagay na ganap na naiiba. ano? So, ang pinakamensahe sa inyong baraha, kinakailangan maghanda ka sa paglalakbay mo sa iyong life journey. Okay? So sa pumili ng card number 1 natin, yan ang sagot sa ating tanong and then kay nang bahalang uh, mag-isip ano kung ano ba talaga ang mensahe para sa inyo. Lang sa akin babasahin ko lang ang lumabas na baraha at kayo nang bahala. Okay? So card number 1, hanggang dito na lang po maraming maraming salamat sa oras na inilaan nyo and stay safe po kayo namaste po, bye bye card number two, Ito ang iyong baraha, so, meron tayong smoky quartz elestial na stone and then, eto naman meron tayong masters of mediumship and then, clear out of clear out the cloud And then, grace, peace, spirituality. Mm. So, dito, ano, sa ating Masters of Mediumship, ang nakikita ko dito, no, kung ikaw card number 2, meron ka ng kung meron kang psychic ability or kung hindi naman psychic ability, kung ngayon ano, na, naging spiritually awakened ka ng tao, so sinasabi sa inang baraha na kinakailangan mo ipolish. Ipolish yung uh, yung mga natutunan mo, yung mga na-attain mo, masterin mo ang pag meditation i-maintain mo ang iyong uh, vibration. Okay? So yan ang mensahe sa iyo. Then, dito naman sa ating clear out of cloud. Kung ano man ang nararanasan mo ngayon ano, likhayan ng dating damdamin at pag-iisip mo. Maari sa na rin ito, hmm, maari mong balikan, no. Ma maari mong balikan or maari kang bumitaw at magsimulang mangarap para sa isang bagong katotohanan ano. Sabi nga, di ba? Create your own reality, di ba? Hmm. Uh, bitawan mo na ang mga aspeto na nilikha mo. At hindi nagbigay ng silbi sa iyo, no? Or sa mga layunin mo. At isa pa, alisin mo na rin ang anumang pag-angkin mo sa mga material na bagay na hindi rin na, na hindi rin nagsilbi or nagsisilbi sa bagong pangarap na gusto mong gawin. Hmm. Alamin mo kung nasaan ka ngayon ano. Maari kang lumikha, lumikha ng bago at maari uh, maaari kang magsimulang muli. So, yun ang mensahe sa ilang baraha. then, meron tayo dito grace. Ito naman ang mensahe sa iyo, no? Sorry ha, tatlong card ang lumabas kasi sa atin. May, yung isa, usually, the, yung kanina sa uh, card number one, ilang ano ba yon Dalawa? Tatlo? Dalawa lang ata. So, pag may tumalsik, kukuhanin ko siya ha. So, ayan, Ito, tatlo siya. So, dito, balik tayo dito sa ating grace. Ngayon tayo, grace, peace, spiritual. Okay, so dito sa grace na to, no. Ang mensahe nito, no, ang pamumuhay sa grasya ay isang masalimuot at malalim na emosyonal na karanasan, ano. Kaya, kailangan nabuksan mo ang iyong sarili sa pagtanggap ng lahat ng kagalakan at ng regalo ng buhay. Hmm, kabilang na dito yung pag-ibig, kahabagan, pagpapatawad, at pagpapasalamat. Yan ang sinasabi ng grace na baraha sa'yo. At sinasabi ng baraha, no? Na alisin mo na ang mataas mong expectation. Hmm. Marami kang dapat gawin. Pero ang kailangan mo, magplano. Magplano. At mag-organize. Kapag natapos mo na ang lahat ng plano mo, then sa kakatutulungan ng mga tao sa paligid mo. May mag magsusuporta sa'yo. Yung iba sa inyo, malamang na mararamdaman nyo ang tulong ng inyong spirit guide. Or kung hindi kayo naniniwala sa spirit guide, yung inyong guardian angel. Depende kung anong klaseng religion na meron kayo. Okay? So, pagdating sa ganyan, kayo na ang bahala, ha? At ang higit, higit, sa lahat, ano, kailangan mo ng mahabang pasensya. Yan ang pahiwatig sa'yo ng ating grace na baraha. Kailangan mo ng mahabang pasensya. Then, unahin ko tong ating spirituality, ano. Hmm. Ito sa spirituality. Kasi meron tayong dalawang card na, no? Hmm. Dito nakikita ko, no? Malamang yung iba sa inyo, no? Nasa process na kayo ng spiritual awakening. So, kanina sinabi ko, no? So, sinasabi, nasabi ng baraha, na panahon na, no? Para magcontemplate ka, mag-focus ka sa spiritual work mo sa spirituality ano. Hmm. At ang personal na ang personal spirituality growth mo ay hindi magbibigay ng epekto sa buhay at kasiyahan mo. Hmm. Magbibigay ito ng kumbaga uh, ano ba sa Tagalog uh, sorry, greater knowledge ano. Hmm magbibigay ito sa iyo ng greater knowledge mo kung sino ka talaga hmm. so dito na dito palang tin, sinasagot na yung tanong natin ano hmm. so ikaw na bahala ha card number 2, ano ba talaga ang tingin mo para sa uh, mensahe para sa iyo no at sinasabi ng baraha, no, para mahil mo ang sarili mo kailangan mong magpatawad patawarin mo ang taong gumagawa sa'yo o gumawa sa'yo na hindi maganda. At patawarin mo na rin ang sarili mo. Nang sa ganun, makapag-move on ka. Kung ikaw, ano, card number two, nakakaranas ka na ng uh, spiritual awakening, ano, um, kailangan mo talaga magpatawad. At uh, kailangan mo daanan ang resentment. Hmm. Sa'yo ko nasasabihin to, ano. Pero yung iba, siguro ko hindi naman nakakaraan, Hindi, hindi para sa ang mensaheng sinasabi ko. Pero kung ikaw nakakaranas ng spiritual awakening, then kailangan mong pagdaanan ng resentment. Okay? Hmm. Kailangan mong patawarin ang sarili mo at patawarin ang ibang tao para makapag-move on ka. Hmm. Humingi ka. Humingi ka ng tulong sa kapaligiran mo or humingi ka ng tulong sa iyong spirit guide para may heal mo ang sarili mo. Okay? And then, etong ating pisa, no? ang peace naman sinasabi na hindi ito ang panahon para makipag-away ka or makisali ka sa mga kung ano kaguluhan ang meron sa kapaligiran mo no? ewan ko anong meron sa kapaligiran mo ikaw lang nakakaalam yan ha card number two. so wala akong bibigay sa inyo example ngayon basta ang i ihahatid ko lang sa inyo yung mensahe ng ating baraha ha okay so yan sinasabi sa iyo umiwas ka sa mga taong uh, kung sa tingin mo magulo sila, magbibigay sa ng kaguluhan, ng umiwas ka sa mga taong kung sa tingin mo hindi tapat sa iyo. Mm. At isa pa sinasabi ng baraha na makontento ka kung ano ang meron ka. Okay? So yan ang mensahe sa inang ating card uh, Smoky Quartz Elestial, card number 2. So, card number 2, hanggang dito na lang po ang iyong reading. Maraming salamat po sa oras na inilaan mo. At uh, ikaw na bahala o di ko anong mensahe. Uh, ano ba ang hinahatid ng baraha para sa iyo. Ano? Okay, so hanggang dito na lang po. Stay safe po kayo. Namaste po. Bye-bye. So, card number 3. Ayan ha, meron tayong Rainbow Maca Knife and then let's get grounded then meron tayong empowerment and confidence at appreciation okay card number three. So, nakikita ako sa baraha mo, ano? Dito sa ating Let's Get Grounded na baraha, sinasabi na Card number three, bisitahin mo naman ang kalikasan. <laughs> Hayaan mong hanapin ng katawan mo ang kalikasan. Nang sa ganon, maramdaman ng katawan mo 'no, yung simoy ng hangin. Hmm, yan ang pinapahiwating sa iyo. Hmm, makakaramdam ka ng katatagan at magiging komportable ka. Maalis ang iyong pagkabalisa, ang iyong pag-aalala. Hmm. Yan ang sinasabi sa iyo. At mailalabas mo yung sarili mong version. Kung anong klaseng version na meron ka, ikaw ang nakakaalam yan. Pero, hmm, yan ang sinasabi sa iyo ng ating let's get grounded na baraha. I-ground mo yung sarili mong sa madaling salita. Then, meron tayong empowerment. Dito sa ating empowerment, ano sinasabi sa'yo na respetuhin mo ang lahat ng may buhay sa mundong ito. Lahat ng may buhay, ano? All living things. Kahit hayop, kahit insekto, kahit ano pa. Hmm? Kung may pet ka. Hmm. Sinasabi na magbigay ka ng tulong sa mga taong nangangailangan maging mahabagin ka. At huwag kang magugulat kapag may tumulong sa iyong tao na hindi mo inaasahang tutulong sa iyo. Hmm. Dito sa ating confidence, ang mensahe nito, ang sinasabi ng card na, alisin mo na ang mga pagdududa mo sa sarili mo. Hmm. Alisin mo na ang pagdududa mo sa sarili mo. Ah, uh, bago maniwala ka sa mga uh, ma, kumbaga, bago maniwala ka sa mga tao maniwala ka muna sa sarili mo kasi kailangan ikaw muna ang maniwala sa sarili mo bago ang mga tao ang maniwala sa iyo so kung may pagdududa ka sa sarili mo kailangan alisin mo na okay maniwala ka sa sarili mo para ang ibang tao maniwala rin sa iyo. Kahit ano pa ang gusto mong uh, ma-achieve, no, sinasabi ng baraha na itaas mo yung noo mo. Pag naglakad ka, itaas mo yung ulo mo. Huwag kang palaging nakayuko. Maging proud ka, ilabas mo yung dibdib mo. Be proud of yourself. Yan ang sinasabi. Confidence. Mm. Mas maiging unahin mo ang poise mo kaysa sa pag-unawa sa mga bagay or sitwasyon. Mm, ipakita mo na confidence ka. Yung ganun. So, yan ang mensahe sa'yo, no? Hmm. At sundin mo ang divine guide. Malamang na nakaka-receive ka na ng divine guide. Sundin mo yun. Huwag mong babaliwalain. Yung iba sa inyo, no? Malamang na na-balance nyo na ang sari-saring hirap na naranasan nyo. Mga pagsubok, ano? Hmm. na-balance nyo, na-overcome nyo. Hmm. Kaya naman, overcome din ang sinasabi ng baraha, no? Malamang na makakatanggap kayo ng recognition ano. Kaya tulungan kayo ng ibang tao or tanggapin niyo ang tulong na ino-offer ng ibang tao sa inyo. Then meron tayong appreciation. Sinasabi nito, no? Pag-isipan mo kung saan mayroong kang malalim na pagsamba. Pagsamba at alamin mo kung saan ka nasisiyahan. Kahit gaano kaliit, kung may kabuluhan ba? Isipin mo kung ano ang iyong nararamdaman sa mga oras na yun. Yan ang sinasabi sa inang ating baraha. Magpasalamat ka sa mga taong dati mong kaaway. <laughs> dati mong kaaway o yung mga taong noon na, no, hindi mo gusto. Pero kahit hindi mo sila gusto, tinulungan ka. So sinasabi sa inang baraha na magpasalamat ka. Hmm. At sinasabi sa inang baraha na kailangan mo ring gumawa ng mga importanteng desisyon at makabuluhan ano. At dahil sa paglipas ng panahon malalaman mo ang kasagutan. Okay? Card number 3. So kung ako sa iyo, i-journal mo na ano ang mensahe ng baraha. At hindi ko alam kung ilang ilang card ang pipiliin mo. Pwede kang pumili ng kahit na ilan ang gusto mo, no? At uh, ikaw ang nang bahala kung anong mensahe na sa tingin mo ito, kailangan mong tandaan, kailangan mong isulat mm -mm, sa iyong journal. At baka, kumbaga, kumbaga pagdating ng araw, mukhang ito, may, may, meaning sa akin itong mensaheng to. So, card number three, ikaw nang bahala. Okay? ang sa akin, hindi na ako magbibigay ng kung ano-ano example. Diretso na po ako sa mensahe ng ating baraha. Okay? So, card number three, hanggang dito na lang po ang iyong reading. At maraming salamat sa oras na inilaan mo. Namaste po. Bye bye. card number 4, ito ang iyong baraha. So, meron tayong quantum 4. <laughs> quantum 4 talaga And then, meron tayong power of prayer. And, ay sorry, nag ko yung camera. Meron tayong amplify your positive emotions. Ito guys, dalawa yung nakuha ko. So, dito ko na lang ilalagay siya. Ewan ko kung nakakita niyo. Eto man ah, big picture. And then, meron tayong wisdom and bravery. Hmm. Okay. So, dito, ano, sa nakakita ko sa ating power, pro, ah, <laughs> power, power of prayer, nabulol na ako. Dito sa nakakita ko sa power of prayer, basically kasi, ano, kapag nananalangin nanalangin tayo, ano, nagdasal. Ang sinasabi kasi natin, hindi ko alam, sorry guys, ah, hindi ko alam kung anong klaseng relihiyon ang meron kayo, no? Pero kasi ako, kristyano ako, no? Kahit na naging spiritual awakened na ako, nagdadasal pa rin ako, nag nagro-rosaryo ako, no? So, kung ano man ang inyong uh, relihiyon ano, hindi ko alam. Pero ang bibigay ko lang, masasabi ko lang, ano, Usually kasi, pag tayo, nagdasal tayo, humihingi tayo ng pabor. Ano? At pag nagdasal tayo, taintim ang ating pananalangin. Ano? At, uh, kumbaga, yung taintim na yun, na taintim na pananalangay pananalangin natin, may lamang pag-aalala. Pero, ang sinasabi ng baraha, ano? ang tunay na power ng prayer, ay ang magpasalamat sa Diyos nang maaga. Kumbaga in advance. Yun ay para kung ano ang kanyang gagawin sa iyo no, kung yun si si Lord si Jesus Christ, ewan ko anong relihiyon no, para ko ano ang gagawin niya sa inyo darating sa inyo, magpapasalamat na kayo. Okay? 'Yan sinasabi sa para magpasalamat ka in advance kung ano ang gagawin sa'yo ng, ah uh, ng Panginoon. Okay? So, yan ang power prayer. And then, meron tayong the big picture. Itong the big picture, sinasabi sa'yo, no? Sobra-sobra ang iyong pag-aalala. Marami mga kaganapan or pangyayari ang nagaganap na hindi mo namamalayan. Hmm. Kasi, nagfo-focus ka lang sa maliit na detalye. Mahal, mahal siguro maliit na detalye ng buhay mo or kung anong man de klaseng detalye yan. Ikaw lang nakakaalam yan, ano? Card number four. So, hindi ko alam kung ilang card ang pipiliin mo, pero yan ang sinasabi sa iyo. Nagpo-focus ka lang sa maliit na detalye. Okay? At ang isa pa nakikita ko sa baraha, no? Na ikaw, ano? Card number four na, napum na pumili nito, no? Hmm. Nakaranas ka ng struggle or pakikibaka sa buhay ano. At uh, sinasabi sa inang baraha na makakahanap ka ng solusyon. Hmm. Yan ang pahiwatig sa iyo. Then meron tayo dito amplify your positive emotions. Sinasabi naman ito no, kapag nag-adjust ka sa motibo, motibo mo at sa attitudes mo dadaloy sa iyo ang swerte. So sinasabi ng ano no, ng baraha no. Ikaw card number four. Stay positive at maniwala ka na dadaloy sa iyo ang swerte. Yan ang sinasabi sa iyo ng ating amplify your positive emotions. And then meron tayo ditong wisdom na baraha. Siguro yung iba sa inyo no, naisip niyo na siguro barado ang daan na no kung baga sa karsada, barado ang daan. Hmm. Barado ang daan ng karsada ng inyong swerte. Dahil siguro, matagal na kayo naghihintay. Naghihintay, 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 naghihintay. Tapos, walang magandang kinalabasan. Kaya naman ang pahiwatig sa inang baraha, kung sa tingin mong barado, bakit hindi ka pumili ng ibang daan? Hmm. Hindi ka pumili ng ibang daan, alisin mo ang pagiging negative at mag-focus ka lang sa mga sari-saring posibilidad. atang hmm. At ang pahiwatig naman ng ating eto, no? isa pa, isa pang pahiwatig ng ating, kasi may dalawa meron tayong brave, eto, itong wisdom, ano? Hmm. ito ang karunungan, ikaw ano, card number four, ito ang karunungan na nakaakibat sa iyong pagtanda. Pero, isa itong katangian mo na dapat kumbaga, linangin at pagyamanin mo. Yan ang sinasabi sa inang barahan natin, ng wisdom. Kasi sa pagtanda mo, nadadagdagan ang iyong karunungan. At yan ay makakatulong sa iyong pagunlad, sa iyong pag sa iyong mga progress, ano, pag progreso, ayun, sa iyong pagunlad. At isa pa, hindi porke matanda ka na, no? Hindi ka na makikinig sa sasabihin ng mas nakakabata sa iyo. Mm. Meron nga tayong kasabihan ano na, na stop, listen and learn from those people who are wiser than you. Mm. Kasi pag tayo no, tumatanda na, ayun, nagbibigay na naman ako ng example. Kasi tayo ano, sabi ko kasi sa mga naunang card, hindi na ako magbibigay ng example, pero ito talaga naggaano nag, ko Kasi tayo no, pag tumatanda na tayo, ayaw natin magpapaturo sa mas nakakabata sa atin, di ba? Lalo na sa mga sa mga kumpanya no mm. meron yung ma-pride na tao pero ito ang sinasabi sa iyo ng baraha stop listen and learn from those people who are wiser than you okay so yan ang mensahe sa iyo ng ating wisdom card and then dito naman sa ating bravery ang sinasabi naman sa iyo magtiwala na sa sarili mong abilidad sa pagpili mm. at sinasabi na nagkalat nagkalat ang mga opportunity sa paligid mo. Talasan mo lang ang pangamoy mo. paigi siguro no na maghanap ka na ng partner, mapalab life man o hindi o kaya business partner no. Pero sinasabi sa inang baraha na maari siguro maghanap ka na ng partner, okay? Sa pagbili naman ng, nang, naman ng partner ano, sinasabi ng baraha na unahin mong isipin kung may nakakita kang future sa taong yun, sa partner na yun. Kung may nakakita kang vision kapag nagkasama kayo, pag nagsama kayo. Yan ang pahiwatig sa ng ating baraha. At ang isa pa, ang sinasabi ng ating bravery na barahang ito, hindi dahil sa takot ka ay nagmamatapang ka. Kasi yung tapang mo, isa yung abilidad para makapag-move on ka. Kaya huwag kang matakot na Kumbaga, pagsabihan na itong taong 'to napakatapang naman. Huwag ka matakot. Hmm. Kasi isa yung abilidad para makapag-move on ka. So, kailangan mo ng tapang. Kaya bravery na barahan lumabas sa iyo. At isa pang mensahe ng barahang ito, dahil hindi mo nakakita ko anong darating ano. Hindi big sabihin na kailangan matakot ka or mag-alala ka. Instead, mag-enjoy ka. Harapin mo ang tapang ang dadating sa no. Hindi mo alam 'yon, pero mag-enjoy ka. Kung baga, uh, hindi mo naman hahamunin, ano? Pero, relax ka lang. Hmm. Dahil, para sa sa'yo talaga yan, ano? Yung darating na yan, para sa'yo talaga. At marahil na wala kang malay, pero, kung sakasakali, ano man na dumating sa'yo, kung sa tingin mo paghihirap, or kung may pagsubok ba, or maganda, or pangit, sinasabi naman na, para sa'yo talaga yan. At, malalampasan mo yan dahil ikaw ay isang warrior, matapang ka nga eh, bravery, brave. So, likas na sa'yo ang katapangan. Kaya ang mensahe sa'yo, eto, power of prayer. Sinasabi na ang pasasalamat sa, sa Diyos ano, ng advance, hmm. kung ano man ang pagsubok na darating sa'yo. Mm. Ano mang pagsubok ang ibibigay sa'yo ng Panginoon, sinasabi na, malalampasan mo yan at pwera pa diyan may gantimpala ka. So sa every na sa every pagsubok na mararanasan mo, may gantimpala lang kapalit. Okay? So card number four, yan ang mensahe sa iyo ng baraha, ikaw nang bahalang umintindi. At uh, kung gusto mong i-journal, i-journal mo. Kung ayaw naman, uh, siguro mga after ilang buwan, balikan mo na lang tong video ito o kaya naman um ikaw nang bahala. <laughs> Hindi ko alam. <laughs> kung meron kang sinet na question, then siguro, ikaw nang bahala kung ilang card ang gusto mong piliin. Okay, so card number two, uh, I'm sorry, card number four, hanggang dito na lang ang inyong reading at maraming salamat po sa oras na ilalaan mo at namaste po. Bye-bye! Okay, so card number five, eto ang iyong baraha. Meron tayong lapis lazuli. Okay, and then ethical awareness and make a decision dyan and tranquility at prosperity hmm. dito sa ating ethical awareness ano sinasabi na card number 5 na ikaw pumili nito may kakayahan kang magtalaga ng mabuting asal sa sitwasyon at sa mahirap na kalagayan ano may kakayahan ka rin baguhin o suriin ang mga critical na bagay at may pangunawa ka yan ang sinasabi sa inang ating baraha and meron tayong make a decision. Sinasabi nito, no, ang purong determination mo ay kailangan sa kasalukuyan mong sitwasyon. Nabulol na. Kasalukuyan mong sitwasyon. Ayun. <laughs> mm, base sa iyong kakayahan o sa iyong katalinuhan, ano, may ability, may abilidad kang sirain o buuhin ang isang bagay o ang isang sitwasyon sinasabi ng baraha na may karunungan ka. May karunungan ka at kumpiyansa na sa iyo, no? Sa iyo yan kung paano mo, nasa sa iyo yan kung paano mo, uh, kung, paano, kung paano mo gagamitin, ano? At isa pa, sinasabi ng baraha, baguhin mo ang iyong mga hangarin sa mga layunin na gusto mong mangyari, ano? Kung dati nakaranas ka ng pag, kumbaga, pagbagsak ng buhay mo, no? Ngayon, kaya mo yung palitan ng tagumpay. Yan ang sinasabi sa iyo ng make a decision. So, card number five, ikaw nang bahalang umintindi yan. Na, na uh, hindi na ako magbibigay ng kung anong example pa. Mensahe lang ng barahang ihahatid ko sa iyo. Ikaw nang bahalang umintindi. Okay? And meron tayong tranquility. Ito sinasabi sa iyo ng no, card number five. Kung may pagbabago man dumating sa iyo, no, kailangan mong maging adaptable. Kailangan i-adapt mo yon kung anong pagbabago ang darating sa sa'yo. At uh, maghanap ka ng lugar na makakapag-relax ka, makakapag-reflect ka. Okay? And isa pang meaning nito, no? Panahon na para ikaw ay ma-in love. Okay? Yung iba sa inyo, no? Maari siguro natagpuan nyo na ang inyong past life connection. Okay? And, mm, malamang, ano? my marriage proposal na magaganap. May hmm. romantikong, uh, may romantikong emotional na tao. O kaya naman, puno kayo ng emotional na pangarap, ano. Na, mm, na posibleng magtagpo kayo. Hindi hmm. ko lang alam. Kayo na nakakalam yan, ha? At uh, sinasabi pa ng baraha na may bagong pag-ibig na naghihintay sa iyo. Yung iba sa inyo, no, malamang na ito yung pers, itong person na to, no, malamang siguro na artist. O kaya naman, kung hindi siya artist, puno siya siguro ng mga uh, idea. Mga idea, no? Mm, then, dito sa ating prosperity, ano? Prosperity. Mm, ito ang simula ng bagong emotional mong karanasan na magdadala sa iyo sa malalim mong kaalaman maaaring ka makatanggap ng isang mensahe na nagpapahayag ng mga damdamin na hindi mo man lang alam kung, kumbaga, kung umuunlad. Kung uunlad ba? Pero, sinasabi ng baraha na, kumbaga, yung mga, uh, sorry ha, hindi ko, hindi ko maano, hindi ko maano sa Tagalog eh. <laughs> uh, yung damdamin na hindi mo lang alam na merong progreso pala. Ayun. Tama ba progreso? Umuunlad, 'di ba, progreso? Sorry ha pag yung Tagalog ko. Mm. At ay uh, sa pa nakikita ka dito sa barahan to, no? May darating sa iyo na kumbaga invitation. si siguro dahil Christmas ano. Mm. Kaya makapagsosyalan ka na, makipag-communicate uh, ka na, no? So, sinasabi sa'yo na may darating sa invitation. Hindi natin alam po anong klaseng invitation. Kung Christmas ba, or baka mga, mga marriage, ano, mayroong mga, uh, ewan ko, anong mga sari-saring salo-salo ang meron. At, uh, sinasabi ng maraha, no, may mabait at mapagmahal na tao ang lalapit sa'yo. May malinis siyang intention. Malinis ang intention hmm. nito sa'yo, no. Mm. Maari siguro mahiyain ito, no. Kaya kailangan ikaw ang magsimula ng conversation. Ikaw na ang kumbaga ikaw na ang gumawa ng unang moves. Mm. Kasi mukhang mahiyain eh. Pero, ang intention niya sa'yo, malinis. At mukhang mabait at mapagmahal. So, ikaw nang bahala maghanap kung sino itong taong to, ha? Okay? Card number five. At uh, card number five, pwede kang pumili kahit na ilang number kung gusto mo. At uh, i-journal mo na lang. At kung meron kang sinet na question, baka dito mo mahanap yung sagot. Kung hindi naman, uh, baka naman yung narireceive mong mensahe dito ay magi, naging sagot na at ngayon ka pala maghahanap ng kasagutan. So, ikaw na bahalang umintindi. Ha? Katulad ng explanation ko nung opening natin ito. Uh, minsan kasi, nakaka-receive na tayo ng sagot ano, bago tayo magtanong. So, kay na ang bahalang umintindi. Okay? So, card number 5. Hanggang dito na lang po ang inyong reading. At maraming salamat po sa oras na inilaan nyo. Namaste po!